mga ka-video. Okay, ito muli tayo sa ating panibagong video. At samahan nyo muli ako sa araw na to dahil ipapakita ko muli sa inyo ang ating binuo na speaker na to. At para sa ating mga ka-video, okay natin dyan na may mga katanungan, okay, tungkol sa mga sukat at kung anong wirings ng ating ginawa dito sa ating speaker na to. Abangan nyo na lang po hanggang dulo ang ating video para malaman nyo kung anong speaker ang kinabit natin dito at kung magkano ang total price ng inabot ng set na to. Kaya umpisa na natin. Okay, ito na yung ating mga tinabas na kahoy para sa ating speaker box at para sa ating mga ka-video okay natin dyan na gustong gumawa na kagaya ng box na to, mga ka-video okay. Ito po yung kanilang sukat. Okay, ang lapad natin is 17.5 inches, and then ang taas niya is 22 3/4, okay, sa tabas. Pero pag nabuo po siya, is umabot siya ng 2 feet. Okay, one piece para sa isang box. And then ito naman yung ating pang gilid. Ang lapad niya is 13.5 inches, and then ang taas niya is kagaya nung nauna, 22 3/4. 2 pieces para sa left and right, side by side ng ating speaker box. And then para sa likod natin, okay, ang ating likod is 15.5 inches, and then ang taas is 22 3/4. And then ito naman yung ating itaas at ibaba ng ating speaker box. Okay, ito yung ating likod ng ating speaker box. Ang sukat niya is 16 3/4. And then dito naman sa harap, ang sukat niya is 48 cm. Medyo alanganin kasi siya sa 19 inches. And then yung kanyang haba is 17.5 inches. And then ito naman yung para sa gilid natin dito. 2 pieces. Ang lapad niya is 3.3 inches. 2 pieces. Yung taas niya is 22 3/4. Okay, yan po yung ating sukat or tabas para sa ating speaker box na bubuin. Kaya buuin na natin.
Okay, masilyahin na natin. Ito yung ating masilya. Ang sangkap nito is flexiband at cemento. I-mix lang natin yung dalawa. And then hanggang sa lumapot, pwede na siyang i-apply. Okay, kaya apply na natin. Okay, ito yun na yung ating minasilya, kaya lihay natin. Gamit natin yung ating sander. At yung ating lihay is number 100. I-apply na natin yung ating textured. Okay, ito naman yung ating textured. Para sa ating mga kabidyo, okay natin yan, magkatanong. Kung ano-ano sangkap ng ating textured, mga kabidyo, okay, is puntahan nyo na lang yung ating mga naunang video kung paano natin minix at kung ano-ano sangkap niyan. Okay, kaya i-apply na natin. Okay, lihain na natin, gamit natin yung bala ng grinder at number 60 siya. Okay? Okay, pinturahan natin ang gamit natin pintura, enamel, gloss. Kinaluan natin ng paint thinner. Clay Black, Well Coat brand. Okay, ito na yung ating speaker box at tuyo na siya. At ngayon naman, ilalagay natin yung ating accessories. At bago lahat, pakita ko muna sa iyo yung ating speaker box. Okay, ilagay natin ang holder. Okay, para sa ating driver unit ng tweeter. So ayan, ito yung ating metal handle. 2 pieces ang aluminum corner. Ayan din ang ating plunger. At ang ating air vent. Size 3. Okay, kapitan natin yung ating accessories. Ang ating spikon. Okay, nahinang na natin ating spikon. At nilagyan din natin ng chuk
para hindi magdikit yung ating terminal na dalawa, yung positive at negative. And then ang ginamit natin dito is yung terminal 1, negative 1 at positive 1. Okay, nakabakante po yung ating terminal 2. Okay, kabit na natin. Okay, lagyan natin ng fiber fill para medyo lumambot yung kanyang tunog. Okay, mabibili ang ating fiber fill sa mga bilihan ng mga upholstery at mga foam. Ang price niya is kulang-kulang 100 per yard. Ating linya. Parallel lang mga kabidyo, okay? Positive ng ating jackhammer pumunta sa ating tweeter. Okay? Dumaan muna siya sa capacitor. And then pumunta sa positive. And then negative ng ating jackhammer pumunta sa ating negative ng ating tweeter. And then itong linya na to is pumunta sa ating spicon. Okay? Kung mapapansin nyo is dalawang linya siya. Ayan. Itong linya na to pumunta sa ating spicon. And then itong linya na to is pumunta sa ating tweeter. Ang ating crown jackhammer 157. 400 to 700 watts, 8 ohms jackhammer, size 15 mga kabidyo, okay. And then ang ating tweeter, driver unit na gamit natin dito is Live Thunder 51 at 500 watts, 8 ohms. And then ang ating capacitor, 4.7 microfarad at 250 volts. Okay, ay sarado na natin.
test, 1, 2, check. At yun na nga mga ka-video, okay, napakinggan nyo at nakita nyo kung paano natin binuo itong ating speaker box na to. Okay, itong set na to is para kay Sir Marshall Camo ng Quezon City. So sa ating sound check mga ka-video, okay, is kung napansin nyo is medyo matigas yung ating sounds. Dahil sa ating speaker is instrumental po yung ating jackhammer na 157. Itong speaker na to is pwede na po siya pang outdoor. Okay, lalo na kung gagamit tayo ng power amp para lalong mas malakas at malinis yung tunog ng ating speaker. Gumamit lang tayo ng integrated amp na AB Sakura 757 para ma-soundcheck natin itong ating binuo na speaker. Pero kung imamatch natin silang dalawa, si 757 at si jackhammer, is pwede na po siya. At mas gaganda pa yung kanyang tunog kung sasamahan pa natin ang ating subwoofer. At ulitin lang natin yung ating mga kinabit dito mga ka-video. Okay, ang ginamit ating speaker is si jackhammer 157 double magnet. At ang wattage niya is 400 to 700 watts. And then gumamit tayo ng tweeter na live at 500 watts. At ang kasama ng set na to mga ka-video, okay, is Paris na speaker lang. At hindi kasama yung ating pinantesting na amplifier. At ang total price to mga ka-video, okay, is 22,500. And pick up po siya. At ang kahoy na nagamit natin dito mga ka-video, okay, is kulang yung isang pirasong buong marine. Okay, marine ang ating ginamit. And then ang size ng ating marine is 3/4. At maraming salamat kay Sir Marshall Camo ng Quezon City sa kanyang tiwala sa atin. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo and notification bell. Idamay nyo na po para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawang mga video. At sa nais bumisita sa ating Facebook page account, ang account po natin is BDOK and Turkish Box Randy. Pakilike na rin po and follow. At pakishare na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga video. At maraming salamat sa patuloy nyong pagsuporta sa ating YouTube channel, gayon din po sa ating Facebook page account. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat at hanggang sa muli.